Hello mga sis! This is Wara in Japan. Ngayon mga sis, organic video muna tayo mga sis kasi pagod ako sa mga edit mga sis. Ngayon, mag-a-unbox tayo ng walis lanot. Ano nga to sa Tagalog mga sis? Please comment down below. Ito mga sis, ang aking super lanot. Nasa ano to siya sis? Nasa 120 yen. Sa peso, nasa almost 50 pesos. Ganun ba yun? Actually mga sis, may robot ako dyan na ano, yung parang vacuum. Robot talaga siya sis. Ipapakita ko yung robot ko sis, ha? Wait lang. Ito mga sis, iRobot. Ito yung vacuum na robot sis. Yan. Hindi ko pa siya i-unbox sis. Next time ko siya i-unbox, no? Pero ewan ko ba mga sis, ewan ko ba talaga, ewan ko talaga. Gustong gusto ko talaga ito mga sis. Ito yung luma ko, 1 year na siya, no? Kaya kanina, pumunta ako ng Daiso. Naghanap ako ng, silhig lanot. Please comment down below kung ano yan sa Tagalog. Ito yung luma mga sis. Itapon ko na to siya kasi it looks so old and dirty. Yes, gano'n na mga sis. Namalengke ako mga sis. Ito yung mapamalengke ko para kay Junjun. Hindi ko na lang i-show mga sis kasi same lang to last time. Ito mga sis. Mga sis, ganit. Mamaya na tayo mag-editin. Ito mga sis. Ito si Boss Waffle. Bago lang to naligo. Yan mga sis lang. Yan lang yung i-share ko sa inyo mga sis. Tapos, nag 30% siya. Para sa kilikili mga sis. Maganda to mga sis. Pagpaputi. I-try natin mga sis kung how true it is. From Korea, less 30%. At nagbili din ako ng mask mga sis. More lang siya. Sa dollar na siya. $1 lang siya. Mga nasa 120 yan. Ganon mga sis. Pumunta ko sa iyon kasi may mga mura-mura doon. Yun lang mga sis. Yun lang atong check ko sa inyo mga sis. Hindi ako mga sis. Pasensya na kayo. Uy, ano ba yun? Mga organic tayo mga sis. Yan. Ito yung silhig lanot. Ayaw ko mga sis, gusto ko talaga to siya mga sis kasi parang feel ko, pag ito yung gagamitin ko, parang malinis. May vacuum din ako doon na luma. Pero ayaw ko yung luma kasi mabigat siya. Ito yung iRobot yung gusto ko, no? Pero I love this one, really. I love this one. Yun lang mga sis, share ko lang ang silig lanot ng Japan. Please don't forget to like, comment, and share if you like this video. Bye-bye! Arigatou gozaimasu! Mata ne!